So guys, doing vlog 133 din. Umang natin sa Lazada to LBC. Yung boxing ni YouTube channel po. Wala boxing Lazada. This one. Ito natin. Ito natin in 20 peso coin. In 20 peso coin. Ito natin careful tayo ito dalawa to 20 peso coin. Ano year to? 2019, 2020. T-shirt ang Lazada. Frito 1 centavo. Kasi try ko kakasa sa'yo. Ito. Ay. Maliit yan. Ay, ano yun ito? 2016 po. 10 peso. Ako po, kay Frito 5 centimo. 9.5 mo. Ito, kasi 5 centimo. 20 peso coin. Hindi natin, hey guys, matik ko lang. Peace.